Hindi na naman. The jar? Right? Hindi ko ako umiihi. Nuna ko ba ito yun? Kaya na iihi ko. Ayan. Ayan. Kaya ito na sarap. Paling. Kuya, kain ka. Request. Crab Ang sarap ng chips! House barbecue. Kuya, pahingi pa. Sarap ng piatos. Roller coaster. Very nuts. Pareho lang siya ng piatos. Very nuts. Marami pala, no? Ano pa ba? Tortilla. Ang sarap. Ibang klase. Cornets. Tortilla. Ang sarap. Ubus na? Pastillas, kuya. Pastillas. Yung kulay, yung triangle. Triangle na Na kulay na cheese. I want some ice cream. Yes. That's ube. What's that ube? Ice cream might come next month. Magkakataon ng mga tao. Bakit? Meron yung ice cream na supply. Merienda. S ba? Or N? Ube. Parang N. Pastillas. Parang N. N? Parang yung N. N. Yung drum. Ano pa rin kakainin? Anong so? Oh gosh. Talaga? Kami Remember the other one? The one that... Yeah. We constructed for them. Again. Ng planta nila? Plant nila? Go for it. I'm gonna count it off. Ready? You gotta finish it fast. Ready? Go on, bro! Oh, now you're supposed to be done. Wala na, bibibigyan. Wala na nga natin. Here. Di ba yan recyclable? Plastic. Recyclable yun. Oo nga, no. Yung non-biodegradable usually yung parang mix na naman. Hindi mo na maintindihan. Si Kigoy na bahala doon. Oh! Hindi ka raw maramdaman. Oo. Bakit ko yan? Ewan ko. No. Here. Sobrang mali yung iba nilang perception. Water. Sobrang opposite yung iba nilang perception. Oo. Yung tumama lang siguro yung si Carlo. Oo, yung iba nilang prediction. Lahat na naman basta result wala akong tama. Sumabalos na sa akin na gano'n doon si Digil. Si Digil yan ang pinakamadrama sa lahat. Siguro Wala yun. Perception na lang nila yun. Wala yun. Oh! Pero tingnan nyo kung sino mananalo.